So baka yung fuel pump natin, o baka nga wala tayong gas ha, baka walang gas ha, pero i-check muna natin yung fuel pump natin. Baka naman yung fuel pump natin ay hindi na siya gumagana. Madidetermine na hindi na yan gumagana commonly kung halimbawa sa mga ganito, kotse, dun sa ano yan nasa passenger seat sa likod, meron dyan na parang binubuksan, then pag walang vibration yun, pwedeng fuel pump yung problema. So hindi na siya nagpa-pump ng fuel, kaya walang fuel na papasok sa loob ng ating engine. Okay? So ito medyo hindi siya DIY. So sadly, kailangan nyo talaga siyang ipa-check. Or baka naman na-disconnect yung fuel pump. Bawa, may mga senaryo dyan, nginat-ngat pala ng daga. Okay?